tayo mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for SPG, as in Super Wagner Secret File. Dahil sa kagandahan niya, nahuli ako ni Mama sa CR. Hi DJ Rocky. Gusto ko lang sundan yung SPG na kwentong umere sa programa mo noong nakaraang Biyernes, April 4. Pinag-iisipan ko talaga kung gagawin ko nga ba talaga ito o hindi. Pero, nagdesisyon akong ituloy na lang. Kasi, naaawa ako kay Lion Pork. Oo, yung streamer sa naunang storya. At dahil oo, na-EL. As in, nai-in-love na yata ako sa kanya. Bro, Lion Pork, I got you. Itago mo na lang ako sa pangalang Puto. At ito, ang aking SPG. As in, Super Wagner Secret File. Una sa lahat, lilinawin ko lang na straight akong lalaki. Alam niyo na mga kaklase ko, hindi nila na itatanong. Kilabot kaming magbabarkada bilang malulupit na online gamers sa lugar namin. Pero simula noong sumikat na si Lion Pork, nabaling ang atensyon namin sa kanya. Ang hindi alam ng mga kaklase ko, hindi lang atensyon ko ang nabihag niya. Pati puso ko na rin. Paano ba naman kasi? Mukha nga kasi siyang babae. Tama yung sinabi ng Sailor Moon na sender. Ubod siya ng cute. Lalo na pag galit. Ayan tuloy. Umasa akong balang araw magiging girlfriend ko siya. Pero imbes na itigil ko na ang lumalalim ko pang feelings para sa kanya, nagkakaproblema na ako, DJ Rocky. Kasi naniniwala na ako. Lalaki nga pala talaga si Lion Pork. Oo, lalaki pala talaga siya, DJ Rocky. At hindi ko yun matanggap agad. Lalo na noong sinabi niyang kapag umabot na ng 200,000 ang followers niya, magpapa-girlfriend reveal na siya. Pero natatakot ako, DJ Rocky. Baka matapos na ang pagpapantasya ko sa kagandahan niya kung magkatotoo na yun. Ganito kasi ang nangyari. Si Lion Pork ay isa ring cosplayer. At kamakailan lang, may kinosplay siyang karakter. Nang makita ko ang itsura niya, tinayuan agad ako. Hindi ko sinabi sa mga kabarkada ko. Pero, nag-strong ang hotdog ko. Yung tender at juicy, naging strong.
And icy pa. Kasi nanigas. Tapos na ako, DJ Rocky, as in. Naglabasahan ng malalamig na pawis sa katawan ko dahil nagagandahan ako sa kanya. Pero may problema. Bigla ko ring naaalala na lalaki siya. At akala ko lalambot na. Si Junior. Kasi lalaki siya pero wala talaga. Nakasalute pa rin kay Lion Pork. Oh my G. Ilang oras nang nakalipas. Pero si Junior, nakatayo pa rin. Sabi ko sa sarili ko, hindi na normal to. Kailangan ko nang ilabas ang galit na nararamdaman ni Junior. Kaya pinrint ko sa bond paper yung picture na naka-cosplay si Lion Pork. Tinupi ko at itinago ko sa bag. Tsaka dumiretso ng uwi. Pagdating ko sa bahay, dumiretso ako sa banyo. Kinuha ko ang picture ni Lion Pork at tinitigan. Nakita ko rin si Junior na nagiging strong pa rin. Gusto na sanang magsariling sikap ng kanang kamay ko pero naalala ko, lalaki sa totoong buhay ang babaeng nasa picture. Sa isip ko lang, itutuloy ko ba to o hindi? Unti-unti kong nakita ang kamay ko na pumupulupot na lang kay Junior. Pero may halo pa ring duda kung all the way na ba to o hindi. Maya-maya pa'y naialis ko ang kamay ko dahil naalala kong lalaki nga siya. Tingningnan ko uli ang picture niya hanggang sa sumuko na ako. Laban sa kamay ko. Pumulupot uli kay Junior ang handyman. At saka nagpatuloy sa pag-shake, rattle, and roll. Pero natigil ang lahat nang biglang bumukas ang pinto ng banyo. Anak nang, nakita ako ni Mama. Nakita niya akong nakahubad, hawak-hawak si Junior at nakatitig sa picture ni Lion Pork. Sa sobrang kahihiyan, hindi na ako nakapagsalita. Sabi na lang ni Mama sa akin, lumabas ka riyan at tigilan mo yung kababuyan mo, hindi mo yan ikatatangkad. Tali magbihis ka na't lumabas ka na! Wala, DJ Rocky. Si Mama lang ang nakapagpahina kay Junior. Nagkulong na lang ako sa kwarto pagkatapos, pero hindi ko tinantanan si Lion Pork. Nanunood pa rin ako at nagko-comment sa live stream niya. Kaya sa mga nambabalahura kay Lion Pork, bahala kayo sa buhay niyo. Basta ako, kumbinsido na ako. Lalaki talaga siya. Kahit ilang panty reveal o napkin reveal pa ang hingin niyo, walang mangyayari. Mamumura niya lang din kayo. At para kay Lion Pork, ayan bro pinagtanggol kita, I got you. Love kasi kita bro. Pero ito seryoso ako sa part na to. Hindi ito biro. Magaling siyang online gamer. Saludo kami lahat sa kanya. At sana, mabigyan pa ng mas malawak na exposure ang community na online gamers tulad niya. Nakaka-proud ang Filipino gaming community. Lion Pork, I love you siyang tunay. Huwag ka nang magalit. Ingatan mo yung ugat mo. Ugat sa ulo. Bahala ka na kung saang ulo yung tinutukoy ko. Yun lang po, DJ Rocky. Maraming salamat. Muli, ako si Puto. At ito, ang aking SPG. As in, Super Wagner Secret 5.